Good morning! Dito kami sa El Nido. Sa El Nido Cove. Alas lang. Mahal sa pan. Magkano lang? 150 sabi nila. 50 each. Sino naman bumaba? Subukan natin. Ano yun? Dadalhin pa rin natin. Hindi wala lang. Sir, I can go swimming here. Sure, anywhere sir. Yeah. There's some, you can look corals around here. No po, just only sun lang po. And clear water. Very clear. More than my country. Iba bang diya ma? Oh, sabi tarami doon tayo. Da. Careful sir, ingat lang po. Abot ko na lang po siguro sa inyo sir yung inyong. Oy. Dahan. Naka-video. Ano lang, bibig kayo. May mga jellyfish pa dito. Meron na po sir. Kasi season na po nila ngayon. Ano pang gagawin? Swimming, short taking, opo. Or buko po kung gusto nyo bumili. May bananakyo din po sila dyan. Punong-puno na ng buko kagabi. Ang dami. Teka. Dahan. At hahawak ako dito sa... Ingat po. Ayan. Okay. May tali dyan. Okay. It's more heavy. I cannot... Malalim pala. Oh! Okay. Uy, gumagalaw pala to. Gumagalaw yung bangka. Ma'am, waterproof po yung inyong bago. Oo. Gumagalaw yung bangka. Okay. Ay, lumalalim. Bukuram. Mayroon naka-stay dyan sa yata. May susabayan. Siguro. May brick dyan ah. Ah. Mayroon yatang Malis na. Diyan sir. Right bro. Okay na yun. Hindi yan siya nagkabayad yan. ay, Libre na rin yan. Ala ka. Apa nga ka na? oh. Asawa, dapat kayo! Sabanan! Kita na, ubod na! Mayat. Nagagagagat na sila. Ang kulang sa muti. Nagagat na yan.
Ma'am, ano pong nakita nyo? Saan lang po kasi yung mayroon dito eh. Meron pa sila nakikita ng isda. Merong isda, opo. Para practice lang. Ay, okay. We won't take chance. We want you until the end. We want one piece until the end. Take everything you're there close. Yeah, take that. Magasgas niya ko na. Viewing area na. Ha? Viewing area. Yes, ma'am. Definitely. Ma'am, yung isa po. Ingat po tayo, ingat. Tahan. Mababaw ito. Opo. Napigyan. Ay! Bakit? Smile, Benoit. Well, was nothing. I don't know which one to look. Ayaw ko rin magkuhan. Emma, there's one on the wheel up there. Sabad ko. Ako na lang. Nag-ibot na. Ba't ang kasi kung nag-ibot na? Ay, ito nga ito naman tingnan ba? Ha? Oyster po na. Alam naman natin. Nakakit ko isa. Ayan, t-shirt. Para kay Junior. Ay, magkano pang bata natin, Ay? Para sa niyo po. Magkano pang bata?